guys, mayroon tayong re-rescue RAV4. Re-rescue natin nandun sa gumagawa ng aircon. Yan. Ilagay mo na. O, sige. Start. Wala pa rin. Ayaw pa rin. Ayaw pa lang umandar eh. Binidyo ko pa naman. Ayaw pa rin. Hindi rin pala andar, binidyo ko pa naman. Baka nga may ground na rin. Pwede wala yun. Tsaka yung ilaw? I-off mo. Buti may ilaw na siya ngayon. Yun talaga yung pinaka main ano ko dito. Hindi na ako pag-isip ng ilaw. Pero may aircon. Oh sir, aircon siya. Fan lang. Pero ito yung pinaka-easy niya eh. Meron siyang mekaniko galing Toyota daw. Ini-scan. Scan ang patakas ng susi. Yung turo niya. May bakit? Ano yun sir eh? Smart key. Hindi, ano to? Binilihan ko lang ng case. Lahat pinaduplicate ko na. Pero yung wala naman siyang microchip na ano nahiwalay. Yung pinaka-ano yan, dito na. Yung pinaka-box niya. Wala yung original ng process. Nasa Perlax na eh. Ito wala nang play ano ba yan? Pinaka-ano yan? Hindi, yung iba meron. Hindi, di dapat hindi siya na-under that. Hindi na dito. Kasi yan nung ano yan, nag-duplicate ako ng susi. Kala ko pwede siya kahit wala yung pinaka-breakup niya. Parang ganyan yung nangyayari. Yung mag-re-redundant din siya. Pero di ko pa sinasabi sa ano nun. Mag-scan. Sure ka, 2004 to? Nakalagay sa amin eh, hotel na eh. Ang 2003 model, yung blinker nasa baba pa eh.